Hi guys, good evening sa inyo. So review ulit tayo ng ating PSE Stock Trendings Review. Ngayon po ay April 23, 2020 at ito ang ating top sa market ngayon. Si Dito, si Certec, si IDC, si Fruit, si Tugo, si Ma, ECP, ACEPH, saka si Jollibee natin at ang ating PSEI index. Ayan. So red yung candle kasi nagkaroon tayo ng gap up kanina umaga. Pero gain naman yung ating index ng positive 0.46%. So, tumaas tayo ng konti, 5,599.55. Okay? Bago po tayo magpatuloy, guys, pakibasa po lagi ang ating disclaimer. Okay, at kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel, ayan, subscribe ka na guys para updated ka lagi dito sa ating mga daily reviews. So, balik-balikan mo nga lang yung mga review natin dito. Baka meron ka mapulot na analysis na pwede mo magamit sa yung mga trades. Dito naman sa mga profit or losses na section ng ating channel is yung mga successful trades natin na merong good na entry saka exit point, and then yung mga basic technical indicators pagbago ka pa lang sa stock market, at kung mga basic items naman about sa stock market studies natin, so pwede mo pong i-browse tong section natin na to. Okay, so kung hindi ka pa naka-add sa aking Facebook account na Palaboy Trader at gusto mong magtanong, so add mo lang ako dito guys, lalong-lalo na yung mga bago nating kasama na hindi pa masyadong marunong sa stock market, pwede po kayo magtanong directly sa akin. And then, sasagutin ko naman kayo isa-isa. Ayan, so, punta po tayo dito sa ating PSEI market. So, yun nga, kahit papano, umakyat po tayo ng 0.46%. Ayan, so, nung umaga, medyo mataas siya ng konti. So, tingnan natin. Nagkaroon kasi tayo ng gap up nung opening pa lang ng market. Kasi yung sentiment, globally, maganda po yung US stock markets. So medyo naambunan tayo ng grasya mula sa kanila, pero hindi rin kinaya. So umakyat tayo ng halos 2% pala yung inakyat ng ating index, no. So nung umaga nag-gap up kaagad tayo ng 1%. So akala natin mabibreak yung ating MA9, itong manipis na blue line natin, pero mukhang mahina at hindi niya kinaya. So lahat ngayon nag-aabang doon sa news galing kay President Duterte kung sino-sino or ano-anong probinsya sa Pilipinas ang magkakaroon ng lockdown. So, based naman dun sa nabasa natin ng mga news kahapon, parang sa Metro Manila, isa sa mga magkakaroon ng continuation ng lockdown. And then, ang mga areas na wala masyadong COVID issues, sila po yung tatanggalin na, or initially tatanggalin na yung kanilang lockdown. So, ayan, abang-abangan natin yung news ngayong gabi at kung sino yung mga stocks na related siguro na pwedeng hindi masama doon sa quarantine, extended quarantine ni President Duterte, baka sila po yung mag-angatan. Ayan. So marami tayong nag-angatan na stock sa ngayon, pero wala pa yung announcement, no. So kanina si Tugo yung pinag-uunahan. Ayan, so tingnan natin itong chart natin. So sideways pa rin ang ating chart at maka-drawing ka pa rin sa kanya ng descending trend lines natin. So indication na wala pang momentum dito sa ating market. So nag-iipon siguro siya ng lakas. So nung huli, ang malakas na resistance natin is yung ating MA20. So tignan natin bukas. So depende po sa news na lalabas at yung reaction ng market natin sa kanya bukas po ng trading natin. So yung RSI natin, yun nga sabi natin nakaraan, nandito pa rin sa baba ng after ma-break yung kanyang trend line. So nagsa-sideways yung ating RSI kasi hindi siya masyadong gumagalaw. Maganda nga lang sa kanya, at least hindi niya nabi-break itong 43 na RSI value natin kung saan nagkaroon tayo ng mababang RSI nung nagkaroon tayo ng pullback sa kanya. So abang-abangan natin, sana magkaroon ng breakout dito sa ating descending trend lines para magkaroon po ng additional na upside movement sa ating market. Pag bad news tayo bukas, asahan mo baka ma-break yung ating MA20. So yun nga, tinitignan natin na siguro lowest level na natin para sa correction is around 5,000 level natin, or dito sa mga consolidation ng ating candle. So sana hindi mag-close yung ating MACD, so malapit na mag-close. So indication kasi na wala nang masyadong momentum dito sa ating market. At ramdam nyo naman siguro, hindi masyadong nag-aangatan yung ating mga
blue chips na stocks. Ayan. So, marami siguro na pabili kanina umaga kasi ang taas bigla ng ating market, and then pagdating naman ng hapon, biglang nag-alisan po yung mga investors. Ayan. So, punta tayo dito sa net foreign selling. So, meron na tayong update. So, nag-loss ng negative 440.43 million yung ating index. At yun nga, tuloy-tuloy pa rin po yung pag-aalis or yun, pag-alis ng mga funds galing sa ating mga foreign investors. So, hindi maganda to kasi sila po kasi yung support natin para umangat sana yung ating market. Pero, lalo naman silang lumalabas. So, pagpatuloy na mangyari yan, so puro locals na lang yung naiwan na traders dito sa ating market. Ayan. So, punta na tayo sa ating top trending stocks. So, unahin ulit natin si dito kasi siya yung nanguna kanina sa listahan. So, medyo hindi maganda yung kandila ni dito. So, marami tayong nabasa kanina na parang nag-profit taking ulit or napakat loss kasi nagkaroon po kasi ng inverted doji or inverted hammer na maliit itong si dito. So, parang nung huli, nagkaroon siya ng hanging man. So, biglang bumagsak yung price natin. Pero, nag-recover naman siya. Pero sa ngayon, parang hindi pa rin or rather hindi maganda yung nakikita natin na candle sa kanya kasi weak candle po kasi yan so lumalabas, malakas talaga na resistance itong previous high natin at around 2.36. So akala ko tuloy-tuloy na to hanggang dito sa MA20 kanina or rather MA100 natin kasi ang laki ng volume and naka-breakout na nga siya. And then pagdating naman na hapon, nag-profit taking yung ating mga investors sa kanya. So hindi naman natin inaalis yung chance na magkaroon ng spike itong si dito natin kasi yung RSI naman guys nandito pa rin sa malapit sa ating oversold level at sabi nga natin hanggat bukas po yung MACD meron po chance ng mga spike ng ating prices. So sana mag-support yung mga lines na dinodrawing natin sa kanya, itong ascending trend lines natin sa kanya kasi ang expectation naman natin bukas ilang beses na so 4 na beses nang mag-try na lumampas dito si dito pero hindi niya kinakaya at yung mga volume kapag nagre-red siya is medyo malaki. So maraming optimistic dito sa stock natin na to kasi nga siya lang yung telco na sabi nga nila napakababa ng presyo and then yung potential niya is napakalaki. Pero along the way naman, huwag ka mag-expect na dire-diretsong aakyat yung price nitong si dito. So marami siyang cycle na pupuntahan bago siya makaakyat ng tuluyan sa kung ano man yung magiging fair value niya pag naging operational na siya. Ayan. So kung may hawak ka sa kanya, tingin naman natin sa ngayon medyo okay pa kasi nasa uptrend channel pa rin naman tayo. So kahit bumagsak siya ng konti, kung magbabounce naman siya ulit dito sa ating support line, so mas may chance na umakyat pa siya ulit. At yung mga hindi nakasakay dito sa area na to, tingin natin marami pa rin naman nag-aabang sa stock natin na si dito. Ayan. So konti lang naman yung loss niya, negative 0.44%. At hindi naman masyadong pronounce yung ating inverted hammer dito pero yun nga lagi kong sinasabi sa inyo yung mga hanging man saka inverted hammer hindi po maganda na candles yan para sa mga traders natin. Okay? So yun po yung nakikita natin. So uptrend pa naman kaya lang may chance na since nauntog na siya ng ilang beses baka mag-retest sa support area si dito. Okay? Next po natin si Surtech. So trinay din ni Surtech na umakyat pero yun nga hindi pa rin siya makaakyat. So nag-loss siya ngayon ng negative 2.13%. So napakaliit ng area kung saan nagko-consolidate itong si Surtech natin. So actually nandito siya sa support area ulit kasi medyo mahina nga siya. So sana hindi ma-break itong 8.71 natin pero parang gusto niyang i-break base lang naman dito sa nakikita natin sa kanya. So mag-draw ulit tayo ng trend lines para madaling makita yung lugar niya. So sana mag-support itong drawing natin na 8.7. Kung hindi, babalik ka dito sa ating MA9 naman. Ayan. At kung masyadong malakas ka talaga dito sa baba ng ating ascending trend lines na ginuhit sa kanya. Pero siguro ang pinakamalapit na resistance or support level niya kasi may candle tayo dito. Makita mo yung wick niya nag-coincide dito sa ating MA9. Baka yan yung sunod na i-retest ni Surtech. So nag-aantay pa rin ng volume itong si Surtech natin. So medyo maliit yung volume ngayon kaya hindi siya masyadong
makaakyat. Kasi yung mga traders natin nasa ibang stocks pa sa ngayon, kaya nag-aantay pa ng mga participants itong si Sirtech natin. So nonetheless, bukas pa naman yung ating MACD. So tingnan natin yung kanyang RSI. So sana hindi, kung babagsak man yung RSI natin, mag-bounce lang siya dito sa ating dinodrawing na ascending trend lines. Pag nabutas kasi yan guys, magkakaroon ulit ng consolidation dito sa baba itong si Sirtech, and then possibly maglaro dito sa support area po natin yung kanyang prices. Ayan. So walang masyadong volume, kaya expectation natin hindi pa aakyat sa ngayon itong si Sirtech natin. Ayan. So yung pinakita natin sa kanya. Next natin si IDC. So ayun, medyo sumakto si IDC kung tandaan nyo review natin kahapon, yung nilagay natin na resistance. Kasi nakita natin medyo magkakaroon talaga ng pause itong si IDC kasi medyo malaki na yung profit niya at after nga niya ma-fill yung gap, ayan 52, rather around 54% siguro na gain doon sa mga naka-bottom peak. Kaya hindi masyado makaakyat itong si IDC natin sa ngayon. So nag-pause siya after niyang ma-fill yung ating gap. Ayan. So siguro meron na tayong trend line sa kanya, no? Ang laki kasi ng ng candle natin sa kanya kaya minsan ang hirap mag-drawing ng trend lines pag masyado mabilis yung galaw niya. At yan, tingnan natin. So possibly ito yung trend lines natin na pwedeng iguhit dito kay IDC pag hindi pa rin siya nakalampas bukas dito sa ating resistance kung saan meron siyang gap na kailangang i-fill. So malaki pa rin naman yung volume. So parang yung nangyari nung nakaraan dito, tingin naman natin hindi pa selling volume yan. So nagkamali nga tayo ng decision dito sa candle na to. So dapat ang expectation is indecision candle. So either buying or selling ito. So since hindi naman nag-break yung price ni IDC sa ngayon, so possibly meron pa rin siyang konting accumulation. So sana bukas mabasag niya itong resistance. Kung hindi, magkakaroon siya ng retracement at magre-retest ulit dito sa bandang baba. So pero kung tignan mo guys, pag maganda yung news natin bukas, baka madala na rin itong si IDC. At kung sakali lang magkaroon siya ng breakout, hanapin natin yung kanyang next na resistance level. So merong tayong inverted doji and then may gap. So ito yung possible na malakas na resistance na sunod nitong si IDC natin at 2.88. Ayan. Kung hawak mo pa naman, hawakan mo muna kasi medyo maganda pa naman yung chart na pinapakita ni IDC at yung volume na nakikita natin mukhang accumulation nga. So makita mo naman yung RSI natin is nakatayo pa rin. So, okay pa yan kasi ibig sabihin may momentum. And then, yung MACD is nagiging parabolic siya. Indication na medyo malakas nga yung buwelo niya paakyat. Ayan. So, sana makabreak si IDC at ito yung titignan mo na resistance sa kanya. Okay? Next po natin si Fruit. So, maraming nagre-request dito kay Fruit kanina nung nakita natin. Ayan. Meron naman na namang lumabas na inverted hammer itong si Fruit natin. So, subukan nating i-drawing ulit yung mga trend lines na nag-wait natin nung nakaraan. So, nakita mo naman guys, di ba, nung sabi natin nagkaroon ng inverted hammer or inverted doji itong si Fruit, nagkaroon siya kaagad ng profit taking and then trinay niyang i-test. So, hindi pa rin. So, kaya siya bumagsak. And then, nagkaroon tayo ng good sentiment kahapon and then meron siyang good news, catalyst. So, umakyat siya ngayong araw na to. So yung iba nag-profit taking na siguro kasi 14%, medyo decent profit na rin yan. Kaya medyo nagkaroon tayo ng inverted na hammer sa kanya. So tingnan natin So mukhang meron nga siyang sinusundan na pattern. So madali nang makita yung kanyang direction. So dahil ganyan yung candle niya, medyo malaki yung volume. So posibleng selling volume tong nangyari sa kanya kasi nandito siya sa bandang taas ng umaga and then suddenly nagkaroon siya ng profit taking. So tingin natin magkakaroon na retest ulit dito sa bandang baba ng ating ascending trend lines. Pero kung hawak mo siya at medyo maganda yung average mo, okay pa naman hawakan itong si Fruit kasi nga uptrend pa rin naman yung ating RSI. Ganun din yung ating MACD. So, ang lagi mong titignan, pag ang average mo is maganda naman, siguro around this breakout area. Hanggat hindi na-break tong trend line natin or itong trend channel na drawing natin kasi meron siyang higher low, higher high, and then higher low na naman. So, malaki yung chance na umakyat pa itong si Fruit natin based sa mga nakikita. So, ang resistance natin dito sa taas ng ating trend lines, pero pag hindi mo siya masyadong makita kasi medyo diagonal siya, mag-drawing tayo sa kanya. So, possibly,
before nung gap area natin. Yung next na malakas na resistance ni fruit. Ayan. So, okay pa naman, guys. Base lang dito sa nakikita natin. Yung nga lang, mag-expect ka bukas, pag hindi masyadong maganda yung market natin, babagsak muna ng konti itong si fruit natin. Ayan. So, next natin, yung nag-ceiling ngayong araw na to. So, congrats po doon sa mga nakabili ng tugo natin, yung mga mabibilis yung kamay, sabi natin, yung mga veterans traders natin, kasi minaximize na talaga itong si tugo. So, yun nga, yung catalyst naman ni tugo, guys, so alam nyo na rin siguro, magbabayad sana yung government kay Dennis Oy para doon sa mga floating hospitals, doon sa mga barko niya yata. Pero ang nangyari naman, siguro out of delikadesa, gustong ibalik ni Dennis Oy yung around 35 million pesos na bayad sana sa kanyang company. Kasi times of crisis naman, kaya hindi nag-take advantage yung may-ari ng tugo natin, which is naging overall sentiment nitong si tugo natin. Kaya nagpuntahan po yung mga traders natin sa kanya. So, kung sino kasing stock yung pinag-uusapan sa panahon na walang masyadong umakyat na ibang stocks, doon talaga nagpupuntahan yung ating mga traders. So, ceiling nga yung nangyari sa kanya at mukhang malakas yung buying volume niya. So, nandito siya, medyo malakas na resistance yung current location niya. So, tingnan natin bukas Magandang pasukin si Tugo kung gap up sana siya bukas. Pero medyo limited siguro yung upside niya kasi ang reason naman kaya lang siya umakyat sa ngayon is yung sentiment noon nga sa ginawa ni Dennis Oy. So, kung sakali lang, ma-break natin tong resistance natin at 9.24 which is yung current price niya. So, pwedeng dito sa 10.41 yung kanyang pupuntahan. So, lagi natin sinasabi, pag gusto nyo yung intraday trading, abang-abangan mo siya dito sa mga lower time frames sa 5-minute chart. So, mag-abang ka kung saan siya nagkaroon ng breakout. And then, sabi natin, dapat yung MA9 nasa taas ng MA20 kung bibili ka sa kanya. At yung MA29 naman, during the trading, tignan mo na hindi siya babagsak sa MA20. So, kagaya nito, nakita mo, di ba? Yung MA9 natin, dumidikit lang sa MA20. At kung nakabili ka sana dito sa breakout point natin na area na to, possibly meron kang 22%. Very good yung setup na nangyari kay Tugo kasi maraming chances na pwede ka sanang pumasok sa kanya kasi nagsusupport yung volume sa kanya at yung mga indicators natin kagaya ng RSI. Ayan. So, congrats po dun sa mga nakahuli. So, sana makalaya kayo bukas ng maayos kasi 50% na yan. So, maganda-ganda na. At ang catalyst naman natin is hindi siya fundamentals. Ayan. So, more on emotional side po siya. Ayan. So, next po natin si Ma. Ayan. So, pinasok din ng traders itong si Ma natin at naka-breakout siya dun sa tingin natin yung drawing natin ng huli na ascending trend channel sa kanya. So, ang ganda ng technicals din itong si Ma. So, sakto, breakout pa dito sa ating trend channel. So, congrats din sa mga nakahuli kasi 27.65%. Ang laki na po niyan, di ba? So, magiging resistance natin bukas is 2.35. So, ang support level natin, kung gusto mo siyang pasukin, siguro dito sa may doji natin. So, at around 2 pesos. So, pag pumapasok ka, sukatin mo lagi yung ating reward sa risk. So, meron kang possible reward na 8% at possible loss na 6% naman pag gusto mo po siyang pasukin and then mag-cut ka dun sa cut loss point na drawing natin sa kanya. So, first candle pa lang naman na malaki yung volume. So, tignan natin bukas. Kung may follow-up yung volume na mas malaki, so pwede siyang umakyat dito sa above ng ating 2.35. So, maganda yung ating MACD, yung ating RSI. So, lahat po ay pointing outwards kasi nagkaroon ng breakout at momentum sa stock na si Ma. Ayan. So, congrats po kay Ma. So, next po natin si ACEPH. So, anong nangyari kay ACEPH? So, medyo, guys, nagbabalat na tayo kahapon dito kay ACEPH. So, 2 to 3 days, nagkakaroon ng malakas na profit taking kay ACEPH. Kaya kung medyo greedy ka, dapat lumabas ka na, no? Ayan, 65%. Ang laki. Kaya nga lang, ayan. So, nagkaroon siya malit na gap up. So, laki pa rin ng gain niya, 8.97%. And then, umakyat pa siya ng more than 23%. So, alam na natin na ganito yung gagawin ni ACEPH. So, nagbabalan tayo kahapon. Yun nga sabi natin, may lahi pong magnanakaw si ACEPH. Kaya biglang bumabagsak na lang yung kanyang
prices. Ayan, so parang dito yung nag-wait natin sa kanya na, or rather dito, no, na kung tandaan nyo yung video natin kahapon. So ang laki ng tinaas talaga niya. Oh, grabe, no. So sinagad na niya dito sa bandang taas. Ayan, so ang laki pa rin ng volume at nandito na tayo sa oversold. So tingnan natin kung meron pa rin bukas. So, guys, pag ganito yung mga pinapasok mo na stocks, wag ka na mag-base doon sa mga trend lines. Pasok ka kaagad dito sa 5-minute chart and then abangan mo yung sinabi ko kanina kay Tugo. So, yung mga breakout sa ating MA9. So, yung MA9 hindi dapat bumababa sa MA20. Pero ang nangyari dito during closing, bumagsak sa yung MA9 natin dito sa MA20. Kaya medyo tingin natin dapat lumabas ka na kung hawak mo siya. So, tingnan natin bukas kung magkaroon ng continuation. So, ang support level mo is dito sa may MA100 or dito sa may gap area naman natin kay ACEPH. Ayan. Kung pwede pa rin naman laruin nila to kasi kaya lang pinaka-resistance mo dito na sa 8.78. Okay? So, yan po yung nakita natin sa kanya. So, traders lang po yan. Ha? So, pag investors ka, wag mo mahirap i-gamble yung ating investment sa kanya. Ayan. So next po natin si ACEPH. So medyo nagkaroon ng malakas na profit taking. So medyo gustong umalis ng iba kasi hindi maganda yung yung nangyari doon sa market natin umakyat and then saka naman nagkaroon ng bawian kaya sumabay itong si ACEPH natin. So nevertheless, uptrend pa rin naman yung kanyang channel. So nagkaroon lang siya ng correction kasi nandito na tayo sa oversold level natin. So upward pa rin naman yung ating MACD at yung RSI. So nagpahinga lang siya ng konti kasi maraming nag-profit taking po sa kanya. Ayan, so bantayan mo po itong si ACEPH natin. Sana hindi ma-break yung ating support saka resistance dito sa ating trend line. So support natin based on sa current chart natin ngayon. So pwede nating puntahan itong consolidation natin 2.24 siguro or dito sa ating dito sa bandang baba niya which is nag-coincide dito sa ating trend lines. So medyo malakas na resistance to kasi 2.44 kasi ilang beses na siyang nag-try na mag-break pero hindi niya kinaya. Ayan. So yan po yung mga trading areas natin dito kay ACEPH. So lastly, punta tayo dito kay PSEI or rather GFC. So nagkakaroon pa rin ng correction kay GFC. So actually maganda na nga sana yung nangyari sa kanya kahapon. Kasi nga nagkaroon siya tayo ng konting bounce dito sa may support. Kaya lang yun nga yung sentiment sa buong market natin nag-reverse naman siya. So hindi pa rin kinaya ni Jollibee. So nonetheless, tingin natin is uptrend pa rin naman si Jollibee natin. So nag-aantay lang muna siya ng mga bull signals natin. So maganda kasi medyo nag-bounce ng konti yung RSI. So sana pag nagtuloy yan, magandang entry point na po dito kay Jollibee. So bukas pa rin naman yung ating MACD. So wag sana mag-close. Kung hindi, magkakaroon pa rin tayo ng correction dito sa MA20 naman yung susunod mong aabangan sa kanya. Ayan. So, ayan. Yan po yung mga review natin ngayong araw na to. Yung mga hindi ko na isama, so i-message nyo na lang po ulit ako at gawan na lang natin ng chart. Pag-usapan na lang natin yung mga charts nyo kasi medyo mahaba din yung oras natin. Okay? So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. At bago tayo mag-close, don't forget to subscribe dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel. So, malapit na naman ang weekends. Friday na naman po. At i-add mo lang ako dito sa aking Facebook account na Palaboy Trader. So, pwede po tayo mag-usap dito or magtanong ka kung medyo may nakakalito sa'yo about sa stock market natin. Okay? So, yun lang guys. Abangan natin yung news kasi po, yun po yung magiging catalyst natin para sa trading natin bukas. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Thank you.